Hi guys! Welcome to my channel. This is Ace on DIY. For today's video episode, mag-unbox tayo ng jigsaw. Papakita ko sa inyo kung anong laman ng box nito. Maliban sa jigsaw, kung anong kasama niya sa loob. At hindi lang yun. Susubukan din natin kung gaano siya effective sa mga projects. Okay guys? So, umpisahan na natin. Okay guys, itong nabili kong jigsaw, hindi naman siya ganong kamahal. Napakamura lang niya. Wala pang 1,000 nabili ko na to. So susubukan ko lang kasi first time ko magkaroon ng jigsaw. Okay? Okay. So, ito yung hindi ko alam kung anong tawag nito. Pero spare parts siguro pag sira. Jigsaw manual or warranty card at manual. Tapos ito yung kasama ng lagari. Ito na siya. Itong jigsaw yung specification niya. Ito, voltage 220, 60 Hz, input power 650 watts, tapos no load speed 3,000 RPM. Yung lalim ng putol niya 65 mm. Papakita ko sa inyo yung mga part niya. Ito, meron siyang ergonomic switch. Ito, tapos may lock siya dito. Pag sinwitch mo, magla-lock siya. Okay? Tapos ito naman, may speed variation. Kung gaano kabilis yung, siguro yung blade, kung gaano kabilis magputol. Tapos ito naman yung cutting options. Okay? Tapos, meron din siyang connector papunta sa vacuum. Ayan. Tapos may kasama siyang wrench, Allen wrench dito. Yung Allen wrench, gagamitin mo siya. Pag ito, i-connect mo na siya dito. May guide siya. Parallel guide. I-connect dito. Okay? So pag nagkabit tayo, yung blade niya, paharap, papunta doon. So ito, madali lang siyang ikabit. Makikita nyo, meron siyang ito, ihitan. Itutulak mo lang to, tapos ipasok mo yung blade. Okay? Ito yung blade. Tapos ipasok natin to. Yun. Pag nag-click na siya, ibig sabihin nag-lock na siya. So nag-click na, na-reach na niya yung dulo ng blade. So okay na siya. Okay guys. Okay guys, nasaksak ko na siya. So try natin panda rin. Yan. So okay. Okay guys, so ito ang susubukan natin putulin, curve. Try natin kung gaano siya ka-effective. Tapos
At eto naman, solid wood to siya. Solid wood, hindi siya plywood, solid wood. Susubukan natin magputol ng straight. Ito, mga marine plywood to. Ito, marine plywood din siya. Okay, start natin. Ito naman, susubukan natin magputol ng mas makapal na kahoy. Ayan. Subukan natin. Ngayon, ito naman, susubukan natin. Solid wood din siya na 1/8. Ngayon naman guys, susubukan natin magputol ng merong guide, parallel guide. Titignan natin kung effective ba ito magputol. Ito nga pala guys, pwede rin magputol ng 45 degrees. I-adjust lang ito. Luluwagan mo, tapos i-adjust. Ito, susubukan natin magputol ng pang 45 degrees. Guys, sample. Yan. Ayan na guys, ito yung mga sample lang naputol natin. Ito yung pinutol ko sa mas makapal na kahoy. Palo-china lang to, pero parang medyo hirap siya. Yung blade niya, hindi siya tuwid. Ayan, sa nakikita nyo. So hindi siya advisable para sa makapal na kahoy. Ito naman ang sample ng mga naka-curve. Ito talagang pang curve lang siya, malinis siya magputol. Ito yung pangalawang try ko, okay pa rin. Ito marine plywood, tinry kong magputol ng straight cut, pero mahirap. Kahit may guide siya, mahirap pa rin. So hindi pa rin siya advisable para sa mga straight cuts, pang curve lang talaga siya. At napapansin ko, ito naman masyadong ma-vibrate. Alright guys, that's all for today's video, and thank you so much for watching. If you have any comments, questions, suggestions, please comment it down below, and don't forget to like and subscribe to my channel. Once again, thank you so much, and see you in the next vlog.